Okay, so after ko namang ma-register na yung account, okay na, kailangan ko na gamitin, di ba? So ngayon, kung gagamitin ko na yung ating hike niya, so mapapansin ninyo, walang device after adding, after login. Okay na, kailangan ko mag-add ng device. So para dun sa pag-add ng ating device, kailangan muna natin enable yung Hike Connect sa recorder or any sa camera, kung ano man yung i-add nating device. So sa case natin ngayon, sa recorder natin, i-enable ang Hike Connect. So sa pag-enable ko ng Hike Connect dun sa ating device, pwede tayo mag-enable via local interface ng recorder or pwede namang sa GUI. So sa case ko, sa GUI ako mag-enable ng Hike Connect sa device. So na-input ko na dito yung IP address ng aking NVR, then log in. So para dun sa mga gumagamit ng local interface nung recorder, NVR man yan o DVR, i-check nyo lang dun sa system and then network settings. At kinakailangan ninyong hanapin ang alin. Papakita ko din later on. So dito sa ating live viewing ng recorder, so ipapakita ko sa inyo na merong camerang naka-connect dyan na magagamit ninyo for viewing mamaya. Magagamit natin. Okay. So configuration. After ng configuration, dito naman tayo sa network settings. Tapos advanced and then platform access. So para dun sa nasa local interface, same lang din hanapin yung network settings, tapos hanapin yung platform access. Then select Hike Connect, enable. So may lalabas na notification na kinakailangan mo mag-create ng verification code once na enable. So magse-set ako ng verification code. So para saan itong verification code na ginagawa? So ito yung nagsisilbing password ng device natin dun sa Hike Connect. So para secured. So bakit? Pwede din nating i-enable yung stream encryption. So kapag naka-enable yung stream encryption ng ating device, hindi basta-basta papasok yung viewing. So example, in-open ko yung account sa ibang phone. So kahit yun yung account na may hawak ng device, hindi basta-basta papasok dahil naka-stream encrypted. So kinakailangan ma-input yung verification code. So, ganun kahalaga yan. And then, save. Bukod dun, verification code ang ginagamit din as password ng device kapag ina-add na sa Hike Connect. So, kapag na-save na, refresh, and makikita na ninyo yung status online. So, ito na yung kapag sinabi natin na online na yung recorder sa internet. So, yan. Dahil online na ang ating status. So, madali lang naman yan online as long as yung ating device ay same segment dun sa ating internet. So lalo na yung mga dumidirekta sa router ang connection. So kinakailangan nyo munang alamin yung gateway address kung nilalabas dun sa router na gamit ninyo dun mismo sa ating provider. So kapag alam na ninyo yung gateway address, so isusunod nyo lang dun yung device, kailangan naka same segment lang. So ganun lang kadali. Pero syempre, kinakailangan pa rin meron kayong kahit paano basic knowledge with regards to basic networking, basic app IP addressing. So, ganun lang kadali yun. As long as meron na kayong kahit konting knowledge sa basic IP addressing at saka dun sa basic networking, makukuha na natin yan. So, kapag online na, pwede na natin ngayong i-add yung device. So how to add device in Hike Connect? So pag-a-add naman natin ngayon, paano nga ba natin i-add yung device? Balik tayo dun sa ating Hike Connect application and then tap yung plus sign sa may upper right corner. Manual adding. So dito sa manual adding naman natin, ano yung hinihingi details para sa device,
serial number. So kinakailangan alam din natin yung serial number ng device. Pwede nyo i-check yung serial number, pwede nyo hanapin yun sa sticker sa kahon, sticker sa device, yun sa maintenance settings ng recorder, makikita nyo rin. So, napakalaga nyan, hindi kayo makakapagsimula ng pag-a-add kung wala kayong serial number. So ngayon, i-input ko na yung serial number ng device. Save na sa akin ito kanina. And then save. Tapos makikita nyo na merong add. Pag in-add ninyo, lalabas na yung device verification code. So kung ano yung sinet ninyong verification code kanina nung in-enable nyo yung HiConnect, so yun yung kailangan ninyong ma-input. So, adding completed. Tapos na dahil na-complete na natin yung serial number at the value verification code. So, kailangan mo na mag-create ng alias naman. So, sa pag-create ng alias, ito yung magiging pangalan ng device sa list ng dito sa code. So, sa case ko, hindi ko na papalitan pa. Reset ko na lang. So, na-add na natin yung device sa HiConnect. Simple. Next, basic camera functions in HiConnect. Para dito sa ating basic camera functions, once na added na ninyo yung device sa HiConnect, pwede na ninyo makita yung mga basic functions. So, yung basic functions, usually nandun sa view. Siyempre, bago tayo makarating sa view, meron tayong dalawang viewing mode para dun sa inyong device. So, pwede yung nakaganito, nakalist, or pwede yung itong nakagrid. So, dito sa nakalist, list view, itap nyo lang yung arrow dito, and then makikita na rin yung camera. Kung ano yung naka-highlight dyan, yun yung online. So, meaning yun yung may viewing. So, pwede ninyong itap yun, yan makikita ninyo tulad yan. Tap mo to. Ayan. Close. O kaya naman, itap ninyo dito sa mismong NVR name, dito sa device name, lalabas lahat. Ibig sabihin, select all. Parang ganun yan. O kapag na-select all ninyo, tap nyo lang dun sa grid. Ayan, makikita ninyo ngayon yung lahat ng camera. So, kung ibabalik mo naman, tap ko lang itong isang camera, tap ko itong pangalawa. So, pwede kayo mag-single, 4 multi-screen, 9, pinakamataas yung 16, multi-screen. So, kung gusto ninyo na mabilisan, tulad kanina, select all, then tap ulit dito sa ating malabas lahat yan. Double tap para mag-full screen yung view ninyo. Double tap ulit para lumabas. So, ganun lang kadali, diba? So, para ito sa changing ng multi-screen. Next, itong basic dito sa my lower left side, pwede ninyong i-select yung quality na ilalabas dito sa output video. So, kapag naka-HD ka, syempre mas maganda yung quality. Yun nga lang, mas mataas yung bandwidth. Mahihirapan yung internet mo, internet connectivity yung inyong phone. Kung nandun kayo sa mas mataas na bandwidth, mas malakas din kumain ito ng mobile data syempre. Kung habang nag-reviewing kayo, naka high quality kayo. So, hindi lang tayo sa PC. So, next function, ito for audio. Kung meron kayong mga
cameras with audio function, pwede ninyong gamitin yung two-way. Pwede kayong makapag-usap gamit yung two-way. Next, digital zooming function. Itong magbabaya. So, sa digital zooming, para siya nag-zoom pero digitally lang. Hindi ito optical zoom. So, walang zooming function yung camera natin dahil fixed camera lang. Next, function screenshot. So, dito sa screenshot, makikita ninyo dun sa medyo lower left ng screen. Mayroon lumabas ng image. Next is video. So, kapag kinap mo yan, magkakaroon ng circle o red na icon dun sa may upper right, upper left screen. Viewing nyo. Ibig sabihin nagre-record yan. So, yung recording at saka yung screenshot, nasa-save yan ay sa phone. Bukod pa yan dun sa nasa-save na recording at saka photos or screenshots or screen capture dun sa ating recorder. So, next, PTC control. Ayan. Kung merong control dun sa inyong camera. Kung yan ay PTC o merong varifocal, pwede nyo magamit. Next function, ito naman, for manual recording. Pwede nyong i-play, pwede nyong i-pause. Para maano ninyo yung stream. Kung gusto ba ninyong mag-view or hindi. Pero nagre-record pa rin yan kung nasaan yung, saan naka-add yung device. Kung nasaan yung NVR, nagre-record pa rin yung camera dyan. Pero dito sa viewing nyo, naka-pause lang. Ayan, para dun sa stream. So next naman, para dito sa ating notifications. For alarm output. Kapag naka-enable yan, magti-trigger yung ating alarm. Yung alarm output dun sa ating recorder. So, next, ito naman, para sa noise reduction. So, ito yung DNR function dun sa camera. Kung gusto ninyong masuppress yung noise na nakikita nyo sa screen. Para dyan sa ating basic camera functions. So, yan yung para sa ating saka set. So, next, bukod dun sa ating viewing, so gamit itong ating list view. So, magpapalit tayo into grid view. So, bakit kinakailangan magpalit into grid view? Para makita nyo naman kung ano yung settings dito sa NVR. Pwede natin magalaw like storage status, so makikita nyo yung status ng hard disk, notification kung naka-enable, kung NVR going to iConnect app, pwede yung mga camera na naka-add sa ating NVR o nandito sa big camera. So dito sa mismong NVR, pwede rin natin pag-click ng NVR. Stream encryption na sinasabi ko kanina, kapag naka-enable yan, na kailangan mo magdagay ng verification. And then, pwede rin ninyong i-delete. So, para dito naman sa DNS, tsaka dito sa remote configuration, ang purpose ng DNS, para ma-add ninyo yung device dito. So, usually, kinakailangan nyo mag port forward. So, kapag nakapag port forward na kayo ng NVR, pwede na ninyong i-open yan on remote configuration. Nakita ninyo kanina na GUI na in-open ko, ma-open nyo rin dito sa iConnect, pero kinakailangan nyo naman set ng DDNS. And then, delete device. So, kapag gusto ninyo i-delete na yung device sa pagkaka-add sa iConnect account nyo, i-delete nyo lang dito. So, kinakailangan naka-grid view, ha, tatandaan, bago ninyo i-access yung options dyan para sa NVR. So, yan yung ating basic camera functions in HiConnect. How to share added devices in HiConnect. So dito naman sa ating next na ipapakita is para i-share itong na-add natin device dito sa
Hive Connect account natin. So, paano nga ba mag-share? Check yung ating added na MVR. So, dito sa more, makikita ninyo dito sa more, meron tayong manage sharing settings. And then, wala daw naka-share na device. So, para makapag-share tayo, tap nyo yung plus, and then, i-input dito kung sino ang recipient. Meaning, kung kaninong account natin i-share yung naka-add na device. Matandaan ha, kung kaninong account. So, pwedeng gamitin yung email address or yung mobile number. Diba nga, nakakapag-create ka ng account, pwedeng email address or pwedeng mobile number. So, ngayon, kapag may account ka na, yun yung pwede natin i-select para makapag-share. So, sa another account na naman yan. So, tatandaan ha. So, meron na rin ako ditong pangalawang account na pwedeng gamitin. So, i-input ko lang dito. Ito, may highlight na ngayon yung email address na inad ko. So, pwede rin tayong gumamit ng QR code. So, paano naman yan? Kapag i-share mo yung device mo dun sa ibang account, meron siyang QR code. So, mahanap lang yun yun and then i-scan mo lang yung QR code niya dun sa kanyang Hive Connect application. Pwede na ma-share ko. So, pipili lang ako ng kung anong camera viewing yung aking i-share. So, pwede kong lahatin ng camera. I-share ko dun sa ibang account or pwedeng selected lang. Tulad nito. Ito lang yung i-share ko. Then, next. So, pwede kong bigyan ng permission. Yung nakalagay ditong all permissions para lahat dun sa functions. Dun sa viewing. Kung ano yung pwedeng galawin nung account na pinag-share nyo. Permission yan. Lahat pwede rin yung gawin katulad yung nagagawa ko. So, finish. So, nakashare na ngayon yung device. So, papakita ko ulit sa inyo. Ito yung aking account. Nandito sa upper part. Topmost part. And then, ito yung QR code na binabanggit ko sa inyo kanina. My QR code. Para ma-share mo yung device. Kapag i-share mo yung device, yun yung hahanapin mo sa kanya para mag-release. Okay naman yung post yung email address. Yan. So, nakapag-share na ako. Dahil nakapag-share na ako, ano na yung pwede kong gawin? Kinakailangan kong i-view. So, mag-log out lang ako ha, para makita ko yung Hive Connect account. Gagamitin yung Hive Connect account ko lang. Makikita ninyo may notification dito. Meron daw nag-share dito sa account na to. So, pwede kong i-view now or pwede yung view later. So, i-view now natin. Ayan. So, kinakailangan kong i-accept yung i-share sa akin. Pag hindi ko in-accept yan,
wala akong nakikitang viewing. So ngayon nung na-accept ko, yan. Lumabas na rin dun sa pinaka home screen ng aking account. So ito yung naka-share sa kanya. So meron na rin viewing itong isang account kung kanino ako mag-share. So dahil naka-all permissions, yan, lahat din ng mga functions na nakikita niyo dito sa baba, magagamit din nung kung sino man yung user ng account na yun. And then yung settings ng NVR, ito lang yung makikita. So hindi makikita lahat kasi nasa main account yung lahat ng settings ng device. So yung naka-all permit, lahat ng functions na nandito. Ayan ha. So pwede ko na rin itong i-log out ngayon. So yan yung pag-share ng added devices in Hive Connect. So yung pinaka-main account ko sa akin. Next, how to unbind other devices in Hive Connect. So sa pag-unbind naman, medyo ano na to ah. Medyo mahirap ba? Dali lang. Dali lang to kung paano mag-unbind. So, kailan nga ba natin gagawin yung pag-unbind? Ginagawa natin ang pag-unbind kapag hindi na natin mapasok yung ating account. So yung pinaka best way na gawin natin, it's either i-remove yung device dun sa account or i-reset yung password ng account para magamit niyo ulit. Pero kung hindi niyo kayang i-reset, i-unbind natin yung device mismo, yung tatanggalin natin para mailipat natin. So paano mag-unbind? So meron tayong iba't ibang ways, pero yung ilalagay natin dito sa tutorial sa paggamit ng another account. Napakadali lang nito. So ito yung ating main account na ginamit din kanina at ito yung nag-add sa ating device. Ngayon, hindi ko alam yung password and then hindi ko ma-reset yung password ng aking account. So, gusto kong tanggalin yung device ngayon. So, para ma-unbind ko yan, kinakailangan gumamit ako ng another account. So, gagamit ako ng ibang account. So, gagamitin ko na naman ulit yung ginamit natin yung second account kanina. Para ma-unbind ko yung device dun sa ating primary account kanina, kinakailangan ko din gawin ulit yung manual adding. Pero take note, dapat nandun ako sa internet connection kung saan nakakonect yung device. So dapat nasa same network lang kami. Example, yung device na to nakakonect sa bahay, sa router, kinakailangan nandun din ako sa bahay na yun. Tapos kukonek ako sa Wi-Fi nung router na yun. So magkasama na yung NVR at saka yung cellphone dun sa isang network. And then isa-search ko lang ulit yung serial number nung ating recorder. Kapag na-search ko na, ayan, may makikita kayo dito na unbind device. So,
kailangan ko lang yan bind. So dapat nasa same ano kayo. Ganito ang makikita ninyong notification kapag hindi kayo connected sa same network. So dapat same network. Kapag same na yung inyong network, ganun lang kadali yung pag-unbind ng device na added din sa isa pang account. So bukod dyan, napakadami pang ways, hindi lang itong pag-unbind na to. So kadami pa tayong methods na pwedeng gamitin. So ito yung pinakamabilis. Pero dapat connected ka sa same network kung nasaan yung recorder. Same lang ha. Okay. So yan yung how to unbind other devices in iConnect. How to reset account password in HiConnect. So dito naman sa pagre-reset natin ng password dun mismo sa account na ginamit natin in pinaka main account kung ano yung nag-add sa mga devices. Yan. So dito sa ating account na to, ito yung ginamit natin kanina para mag-add ng ating devices at para mag-share. So, para ma-reset natin yung password. So, forgot password. So, may dalawa tayong option. Pwede reset using email address or reset by mobile phone number. So, sa pag-create natin ng account kanina, gumamit tayo ng email address or ng phone number. So, ito rin yung gagamitin natin para i-reset yung ating account. So, pipiliin ko yung reset by email address. So, kasunod na mangyayari, magsesend ng secure code dun sa email address. Yun yung aking ginamit. So, hintayin ko lang yung secure code. So, ngayon, na-receive ko na yung secure code. Mabilis lang yan. So, input ko lang yung secure code. And then, step 3, kailangan ko lang mag-input ng panibagong password. So, diba? Siyempre, hindi ko ipapakita yung aking. So ngayon, bumalik na uli siya dun sa login. So pagbalik dito sa login na to, na-reset na yung password. So kapag nilog out ko to, iba na yung password niya. Ayan.
yung nakita ninyo, nakalagay na yung email address. So that is how to reset account password in HiConnect.